May tinula ka ata eh. Pagbit-bit na lang ako. Ito yata oh. Delikado ito pa baba. Oo nga eh. Walang kakapitan. Pabit-bit na ko. Kundi lang kasi umulan eh. Huwag po kayo malalaglag. Madadamay kami. Dulas oh. Dinig na naman yung paghinga ko dahil sa sipon. May daan pala dito.